What is up mga parts? Pareng George here. Welcome to my channel. Alright, so today mga parts, meron na naman tayong unboxing video. And nakabili ako ng portable pressure washer sa Lazada. So tingnan natin. Let's go! Okay mga parts, ito ang Yili Electric Jet Washer. Pwedeng pang car wash, pang moto wash, panglinis ng kulungan ng baboy, ng manok, at kung ano-ano pa ang gusto mong linisin sa bahay nyo. Alright? 1,200 watts na yan. Pero pwede siyang mag-peak hanggang 3,800 watts. All waterproof rin to mga parts, so hindi mo na kailangan mag-worry kung mabasa man yung unit. Kompleto na rin to with hose, water gun, connectors, gaskets, filter, at napakalinaw na user manual. Kumbaga, plug and play ka na lang. Nasa baba yung link ng store kung gusto nyong bisitahin, and as usual, prices may change without further notice. Okay, so try naman natin siya ngayon mga parts. Wala akong idea, first time ko to. So, tingnan natin yung instructions. Hindi siya ganun kabigat. Sakto lang. Okay, ito yung mga connectors. Ito importante to. Meron siyang pin. Okay, so itong black hose, ito yung para sa spray gun. Okay, so sinubukan kong i-compute kung magkano yung ginagastos ko sa moto wash. At nagulat ako sa laki ng inabot. Sa isang linggo, 3 beses ako naglilinis ng motor. At gumagastos ng 80 pesos sa moto wash dun sa shop. And 25 pesos naman kung coin slot yung gagamitin ko. Pagpalagay na natin isang beses ako sa isang linggo magpalinis sa shop. And 2 beses naman sa coin slot. Kung ganun, sa isang motor, gumagastos ako ng 130 pesos a week. Dalawa yung motor ko. So that's 260 pesos per week. And 1,040 pesos a month. And tumataginting na 12,480 pesos a year. Nagulat ako sa laki ng gastos, kaya minabuti ko nang bumili ng sarili kong pressure washer. Convenient na, mas tipid pa. At least ngayon, magagawa ko ng mag-moto wash sa backyard ko habang nagbabanding kami ng mga anak ko at habang ina-explain ko sa kanila kung paano nabubuo ang mga rainbows galing sa pressure washer. Alright! So if you find this video helpful, please like, share, and subscribe. Once again, this is your Pareng George. Baby George. I'm doing my outro. Peace out!